Okay, good morning mga guys. Meron akong isang pulubing iba-vlog. Naawa ko doon baka kung sakaling may makita ng mga kamag-anakan ito. Nandun sa kabilang eskinita pupunta. Ate, hello. Hi, ate. Good morning. Hi. Pupuntahan ko na siya. Inabutan ko lang itong pagkain kanina. Tinapay na tinda ko. Kasi hindi naman pwede ang pera dito kasi may may sakit sa kanyang pag-iisip. Kaya baka kung sakaling maabutan ko pa. Baka naman kung sakaling makilala nyo ang isang matandang lalaki ito na may sakit sa kanyang pag-iisip. Nandoon po sa kabilang eskineta, pupuntahan ko na kunang kong video na hindi ako lalapit para hindi magalit. So mga guys, salamat sa lahat sa mga nagbili sa aking pandesal sa umagang ito. Good morning to all of you. Okay po, alis na po ako. Ayan, puntahan ko mga guys. Okay po, ito para maipaabot ko sa mga pamilyang baka kung sakaling hinahanap ito dahil taong grasa na po ito mga guys. Nandyan sa kabilang kalsada. Kasi tapos naman ang aking pagtitinda kaya sa umagang ito, ipa-vlog na tayo. Ganito ang ginagawa ko. Ako yung mag-upload mamaya tapos nito. Napakahirap din po sa pamilya na kanilang mahal sa buhay na kung sakaling nawawala o nandito man alam nila o talagang hindi na napapagamot kasi ganyan ang kalagayan. Kung sakali lang makita natin. Dito po ako sa Barangay Niyugan. Niyugan po ito, malapit sa tabing ilog, kabilang kalsada. Hanapin ko yun para makita natin. Okay. Nandito yung nakaupo sa poste. Upo sa poste. Kung maabutan pa natin. Kasi kanina inabutan ko ng pinapayo. Lagi kong inaabutan yun. Nakita ko hindi naman pwedeng pera kasi parang nawawala na. Nawawala na siya. Nawala na. Okay. Hi ate. Excuse me. Ate, nakakita mo yung isang pulubi dito? Isang pulubi? Nasaan na? Ha? Papunta saan? Ha? Kaya. Kunan ko sana ng video. Ikaw, kunan ko ng video ha. Ayan lang, ginagawa ko ng video. Ate, video. Ano nagawa mo dyan? Ha? Napay nga. Salamat ha. Nahanap ko nga eh. Kung saan pupunta yun. Umalis na daw mga guys. Ewan ko kung maabutan pa natin. Dito yung kanina nakaupo eh. Diyan nakaupo. Wawala na. Hindi, yung isang pulog eh. Nakita mo na? Saan? Ayun. Dalawang bisis ko na ito nakita mga guys. Dalawang bisis ko na nakita yan. Kada makita ko yan, naabutan ko pagkain niya. Kasi di mapwede bigyan ng pera. Kasi mayroon yung kapansanan sa... Ayun, nakita ko na. Nakita ko na mga guys. Ayun. Mga guys, kita ko na.
Naglalakad. Ayun, kinain niya. Tinapay ang dala-dala. Guys. Ayan, hello. Hello mga guys. Eto, si Kuya. Hello, Kuya. Bibili ka? Bili kita, Kuya. Ha? Inumin? Hello. Hindi siya maka ano eh. Ayun. Umalis. Umalis siya. Yeah. Hello. Yung ano yun, naabol ko ni. Tawag dyan. May soft drinks na yan. Abutan natin. Para mainom. Ayan. Nasa YouTube channel tayo. Oo. Ayan. Plastic na lang po ano. Para makainom siya. Kasi binigyan ko tinapay. Walang ano. Walang inumin. Magkano yan, Kuya? 12 na. 12. Ayan mga guys. Kasi binigyan ko yung na ano. Pagkain mga guys. Wala akong bigay kasi wala na akong mabilihan. Ito ngayon natapatan ko ang ano. Natapatan ko. Ganito ang mga tinututukan ko mga guys kasi kakaawan mga ganito. Mga hindi man alam ng pamilya siguro. Kaya sana kung sakaling ayan si Kuya makita nila ano, punta na lang po dito sa Nyugan. Lakad-lakad lang po dito. Habulin ko po mga guys. Nawawala na yata. Ayan. Nasaan na yun? Eto. Guys. Alam mga guys. Kuya! Ito oh, inumin. Yeah, salamat ha. Sige ha, inumin mo ha. Kasi kumain kang pandesal. Wala kang pang ano. Ha? Sige, upo ka lang. Ha? Hindi man alam niya. Kasi may ano siya sa... May ano siya dito. May sakit kasi. May sakit siya sa kanyang ano, isipan. Kung taga saan siya. Para malaman ng mga kamag-anakan. Ano, Kuya? Taga saan ka po, Kuya? Ha? Oo, taga dyan ka daw. Taga dyan daw. Sige, Kuya, magpalakas ka. Sige, ubusin mo yan, ano? Ubusin mo pagkain mo, ano? Ha? Wala ka pong, ano, mga kamag-anak? Sige po. Bye-bye. Sige. Ayan mga guys. Ayan mga guys. Nakakadurog na mga puso yan mga guys. Ayan yan. Sige po. Okay. Ano na lang po dito sa Nyugan po ito, barangay Nyugan mga guys. Malapit sa barangay. Dito siya nagagala. Nakikita ko pag minsan yan. Dito. Sige. Salamat po. Paki-subscribe na lang po ang aking YouTube channel. Mahirap na Vlogger. Okay po. Thank you. God bless sa inyo. Pag-share na rin po at paki-follow na rin po mga guys. Thank you. Andito si Kuya. Awa ko dyan. Shout out sa lahat ng mga panood dito. Lalo na sa ating pamilya. Ingat kayo lagi. Mga anak. Sa asawa ko. God bless sa inyo.